kalabs, carpentero muna ako ngayon. Aayusin ko lang yung kesame namin. Sira po siya kasi nag-leak yung downspout or yung gutter. So, ito na siya. Nag-start na. Kinuha ko lang tong wood sa palita sa store. Ayan po, ganyan po yung palita. So, pinipinturahan ko lang siya. Then, patuyuin lang siya bago po ilagay.
it's me. It's my life. Lazy, lazy. Ayan guys, patapos na ako. Nire-retouch ko na lang yung mga pintura. Kasi syempre pag pukpok mayroong mga pinturang natatamaan. Retouch ko. Hello, it's me.